Nation Drive naman sa mga nasalantapos sa La Union inilunsad. Para sa detalye, kasama po natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Inilunsad ng ilang lokal na pamahalaan at non-government organizations na nakabahas sa La Union ang Donation Drive upang masakluluhan ang mga lubhang apektadong residente sa lalawigan. Habang patuloy ang kinakasang relief operation sa bawat bayan, nananatiling limitado ang cellular service sa lalawigan at isinasaayos pa ang linya ng kuryente sa malaking bahagi ng La Union. Ayon sa isang mambabatas, posibleng pumalo sa 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura, infrastruktura at nawasak na kabahayan dahil sa bagyong Emong na hinalintulad sa hagupit ng Super Typhoon Yolanda noong 2013. Naging dahilan din ng matinding pinsala sa mga kabahayan sa mga coast at low-lying barangays ang deklarasyon ng state of calamity. Samantala, isinilalim din ng sangguniang panglungsod ng San Fernando City ang kabisera sa state of calamity dahil sa malawakang pinsala kabilang ang mga nasirang pasilidad ng ilang government regional offices na matatagpuan sa lugar. Ilan sa mga kagamitan na higit kinakailangan ngayon ay ang mga damit para sa lahat ng edad, cleaning materials, food and cooking supplies tulad ng delata, mantika, kape, potable water at kagamitan para sa muling pagtatayo ng bahay. Ilang pribadong samahan at ahensya ng gobyerno na ang bumisita sa iba't ibang panig ng lalawigan upang maghatid ng hot meals, may inom na tubig, maging charging stations sa ilang establishmento. Sa ngayon, patuloy na tumatanggap ng donasyon ng lungsod na maaaring ipadala sa Rangay Bank Account, opisina ng City Treasury at City Disaster Risk Selection and Management. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.